What's up guys? Opog TV here. Hindi lahat ng mansyon o bahay na makikita natin ay may paulit-ulit ang itsura. Ang iba ay may natatanging disenyo na talagang babalik-balikan ng iyong mga bisita at tropa pips. Halina't talakayin natin ang 10 kakaibang mansyon sa buong mundo. Number 10. Arc Up. Marami sa atin nangangarap na magtrabaho sa isang cruise ship na lumilibot sa iba't ibang sulok ng mundo. Pero ano kaya ang iyong magiging buhay kung nakatira ka sa isang lumulutang na mansyon na pinapatakbo ng araw? Ito ay ang Arc Up, ang malaking lumulutang na mansyon na iisipin mo ay isang modernong Noah's Ark. Dinisenyo ito kung saan kayang protektahan ang sarili sa kung anong natural disaster ang maranasan nito. Meron itong mga nakakabit na hydraulic pilings na tumutulong upang paangatin ang Arc Up kung may paparating na malaking alon. Meron din itong matitibay na bintana na kayang saluhin ang 155 miles per hour na malakas na hangin. Ang presyo ng mansyon na ito ay aabot sa $5.5 million. Hindi na siguro masama para sa mga milyonaryong katulad ni Kuya Will, dahil talaga namang masusulit niya ang mansyon na ito, lalo na't mahilig siya sa mga yate. Sa kasalukuyan ay nakadaong ito sa Florida, kung saan ito idinisenyo. Number 9. Capitol Hill Residence. Kung ikaw ay isang bilyonaryo, ay magagawa mo na siguro ang disenyo ng mansyon na naisip at gustong gusto mo. Marami ang gusto ng simpleng disenyo lang ng mansyon. Pero ibahin mo ang Russian CEO ng Aman Resorts na si Vladislav Doronan. Siya ay nagdesisyon na balang araw ay magtatayo siya ng isang malaking spaceship kung saan dito siya maninirahan. Hindi natin masisisi ang CEO na ito dahil sa lawak ng imahinasyon niya, kung kaya't tinupad niya ang kagustuhan niya. Maiisip mo na lang na ang nakatira sa mansyon na ito ay isang Imperial Star Destroyer sa pelikulang Star Wars. Meron itong 72,000 feet tall na lookout tower. Astig, diba? Base kay Doronan, gusto niya lang makita ang napakagandang blue sky kapag gigising siya sa umaga. Number 8. Cohetillos. Ang kagandahan ng mansyon ay makikita mo sa disenyo at kulay nito. Silipin natin sa ating number 8 video ang mansyon na kung saan natatangi dahil sa iba't ibang kulay at patterns na mayroon ito. Idinisenyo ito ng isang architect na nagngangalang Freddy Mamani. Sikat na sikat ang disenyo na ito sa Bolivia dahil marami na ang katulad nito sa bayan ng El Alto. Ang mansyon na ito ay kilala sa kanila bilang Cohetillos, na ang ibig sabihin sa Bolivia ay spaceship. Dahil na din siguro sa kakaibang kulay, mga bintana na hindi tradisyonal na disenyo at iba't ibang pattern na talagang aakalain mo ay para itong spaceship or kung hindi ay isang kastilyo ng isang alien. Hindi lang ang labas nito ang may magandang itsura, pati na din ang loob dahil mayroon itong mga LED lights, Chinese chandeliers. Kamangha-mangha talaga ang disenyo ni Freddy na halos umabot sa 70 mansions na may katulad na disenyo na may iba't ibang mga kulay ang kanyang naipatayo. Kung kaya't kung ikaw ay sakaling tumira dito at gusto mo ng ganitong disenyo ay aabot sa $300,000 to $600,000 ang presyo ng mga architectural masterpiece na ito. Number 7. Desert Super Villain Lair. Bisitahin natin ang mansyon na kung saan ay parang isang kuta ng isang nakakatakot na super villain. Ito ay matatagpuan sa Joshua Tree, Desert, California. Idinisenyo ito noon pang 1988. Ngunit hindi ito natapos hanggang umabot ang taong 2000s. Ang 4,600 square feet na mansyon na ito ay tinatawag na Desert House, na aakalain mo ay hinulmang mga bato lang sa bundok dahil sa kakaibang bubong nito. Base sa nagdisenyo ng mansyon na ito, ay gusto niyang maging isang organic part ng disyerto ang mansyon. Dagdag pa dyan ay ang mansyon na ito ay nakatayo sa isang 10 hektaryang lupa, kung kaya't hindi mo makikita ang iyong mga chismakers na kapitbahay at magagawa mo na ang mga pribadong gawain mo. Sa loob nito ay makikita mo ang mga gamit na may kakaiba din na disenyo. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi na ito mapapasa iyo dahil naibenta na ang mansyon na ito sa halagang $3 million noong 2014 sa isang Manhattan Beach couple na kung saan base sa New York Times ay gusto nila itong maipreserba bilang isang work of art. Number 6. Dr. Seuss House. Titira ka ba sa bahay na ganito kataas na para kang nasa pelikulang Dr. Seuss? Narito ang pang-anim sa ating listahan, ang tinatawag nilang Dr. Seuss House na nakatayo sa Alaska. Paano ba naman e talagang mahahalin tulad nito sa bahay ni Dr. Seuss? Ito ay may taas na 185 foot na kung saan ay para kang naglalaro ng tower blocks na paliit ng paliit. Base sa nagdisenyo at nagmamay-ari ng malatoring bahay na ito, na nagngangalang Philip Fiddler ay gusto niyang magkabit ng isang telescope sa pinakatuktok nito. Bukod pa dyan ay gusto niya din na magtayo ng isang radio station na kung saan ay tatawagin niyang Radio Freak. Subalit, ang bahay na torre na ito ay hindi pa tapos buuin. Sa tingin nyo ay sino ang bibili sa ganitong bahay? Siguro ang mga tagahanga ni Dr. Seuss ay bibilhin ito. Number 5. Bat-Kasa. Sino ba naman ang hindi nakakakilala kay Batman? Lalo na't pati ang mga mortal niyang kalaban ay sikat tulad niya. Sa sobrang sikat ng superhero na ito ay may taong nagpatayo ng bahay na maihahalin tulad mo sa Batcave ni Batman. Ito ay matatagpuan sa San Miguel, Mexico, pag may-ari ni Steve, na mayroong dalawang palapag at may nakatatak na bat symbol sa labas nito. Sabi sa unang tingin, ay parang hindi mo ito maihahalin tulad sa madilim at masukal na kuweba. Paano ba naman ay nasa itaas lang ito at may kulay puting mga pader. Ang nakakamanghang bahay na ito ay may 1,500 square foot na aakalain mo ay makikita mo lang sa isang art gallery. Hindi lang ang labas nito ang may kakaibang disenyo, pati na din ang loob na kung saan naglalaman ng iba't ibang mga hugis at mga skulptura na aakalain mo ay parang pinaikot at sumasayaw ng mga sanga. Kung kaya't siguro, tinawag din ito ng may-ari na Bat-Kasa. Ngunit siguro ay hindi mo mapapatira si Batman dito dahil sa hindi ito madilim tulad ng gusto niya. Pero dahil sa naiibang disenyo nito ay naging sikat na landmark ito sa mga tao na pwede mong rentahan sa halagang $90 bawat gabi, kung saan meron itong 3 kwarto. Number 4. Falcon's Nest. Ang pagtira sa mataas na bundok ay mahirap. Ngunit kung ito ay malapit sa bundok at isang luxury mansion na mataas sa syudad na napapalibutan ng puno at walang maingay na kapitbahay, ay ito na talaga ang papangarapin mo. Marami ang tumatawag sa mansion na ito na 10-story estate. Ang Falcon's Nest ay may mga living quarters na may taas na 124 feet, 2,000 foot solarium at torre. Ito ay nakatayo sa isang 6,500 foot na bundok. Ito ay may living space na 6,200 square feet kasama ang 3 bedrooms at 4 bathrooms. Sa taas nito ay makikita mo ang napakagandang 360 view ng Arizona. Ibinibenta ito sa halagang $1.5 million o 75 million pesos. Number 3. Sunset Beach Water Tower. Nakakapagtakang isipin na ang tangke na ito ay isang bahay pala. Siguro sa unang tingin ay hindi mo papangarapin na tumira sa 87 foot high PCH Tower na ito, dahil dati ay isa itong kinakalawang na tangke ng tubig na kayang mag-imbak ng 75,000 gallons ng tubig. Ito ay dating tangke na napabayaan noong pang 1970s at hindi ginamit ng matagal na panahon hanggang noong 80s nang maisipan at nakiusap ang mga architect na gawin itong bahay na kung saan magbabago ang isip mo na tumira na lang pala dito dahil sa ganda ng loob nito. May lawak ito na 2,800 square feet na may 3 bedrooms at lugar para sa inuman ng iyong mga barkada o kung hindi naman ay pang multi spot lang. Dagdag pa dyan ang napakagandang view ng Sunset Beach. Ito ay naibenta sa isang retired chief na si Gerald Wallace sa halagang $800,000 hanggang sa naibenta din ito ni Wallace sa halagang $1.5 million. Saan ka pa? Dahil bago niya ito naibenta ay ginawa niya itong renting place na nagkakahalaga ng humigit kumulang $4,000 bawat isang linggo. Number 2. Upside Down House. Ang mga nakasanayan natin na disenyo kung saan ang mga kusina at sala ay nasa ibaba at ang kwarto naman ay nasa itaas. Ngunit ibahin mo ang mansyon na ito na matatagpuan sa Beverly, California dahil ang kusina at sala nito ay nasa itaas at ang kwarto ay nasa ibaba. Sa unang lipat mo ay hindi mo siguro makakasanayan. Subalit kung ikaw ay maghapon sa trabaho at pagod na kung saan ay hihiga ka na lang para magpahinga, bakit ka paakyat ng hagdan? Pwera na lang kung ikaw ay magpapakabit ng isang escalator sa loob ng bahay. Ngunit hindi ito ang tunay na rason kung bakit gugustuhin mong bilhin ang mansyon na ito dahil ang mansyon na ito ay napapalibutan ng 100 oak trees na protektado sa mga nagpuputol ng puno para lang gawing toothpick. Kaya talagang pribado ang multi-story estate na ito. Mabibili ito sa halagang $3.2 million. Malay mo, 'di ba? Manalo ka sa loto at tumira sa komportableng mansyon na ito. Number 1, The Heliotrope. Ang huli sa ating listahan ay ang malaking baterya na tinatawag na Heliotrope. Ito ay may taas na 48 foot na kung mapapansin mo ay hugis baterya talaga. Ngunit ang hugis nito na pabilog ay dinisenyo hindi para maging astig ito, dahil umiikot ito ng 180 degrees. Dagdag pa dyan ay ang mga solar panels nito na kung saan sinusundan ang sinag ng araw gamit ang pag-ikot nito. Ang Heliotrope ay nagbibigay ng kuryente na galing sa araw ng higit pa sa ginagamit na kuryente ng mansyon na ito. Kung kaya't, sobrang tipid nito at talaga namang environment friendly. Nag-iisa lang ito sa buong mundo na idinisenyo ng isang architect na si Ralph noong 1994 at dito din siya nakatira ng marangyang buhay. Naglalaman ito ng mga kwarto, terrace garden at viewing deck. Ikaw, ano ang disenyo ng bahay na gusto mo? I-comment mo na below. Huwag po natin kakalimutan i-click ang subscribe button at ang maliit na kalembang para updated ka sa mga bagong videos natin. Maraming salamat mga ka-Opog TV!